Kumusta po kayong lahat? Welcome na naman sa channel ko. Isang araw bago nilibing si Christine Dacera ay pumunta doon yung NBI para gawin yung re-autopsy sa bangkay ni Christine. At kahit sabi nga ng NBI na medyo mahihirapan sila dahil nga contaminated na yung bangkay ni Christine, ay gagawin pa rin nila ang lahat para makakuha ng mga samples at ebidensya para magkaroon ng sagot kung ano ang sanhi ng kinamatay ni Christine. At ngayong araw nga, na-interview ulit si NBI Deputy Director Ferdinand Lavin at natanong siya tungkol sa update dun sa mga samples na nakuha nila sa bangkay ni Christine. May mga pasabog dito na sinabi si Deputy Director Ferdinand Lavin. At kumpiyansang-kumpiyansa rin siya na itong re-autopsy na ginawa nila ay may malaking maitutulong sa paglutas ng kamatayan ni Christine. Pero bago natin panoorin yung interview kay Deputy Director Ferdinand Lavin ng NBI, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, please don't forget to subscribe to my channel and then tap the notification bell. Pakitap na rin yung all para bawat video na ina-upload ko, makakatanggap kayo ng notification. Nasabi nyo, yung evidence natin sa, yung pagpunta natin sa re-autopsy, medyo mahirap na. Tinitingnan namin dito kung kaya pa, pero medyo maganda naman ang sinabi na kaya malalaman kung presence of alcohol ito, level of alcohol maybe, presence of illegal drugs, level of illegal drugs, doubtful. But yung presence, kaya malaman, yung presence and level of alcohol kaya malaman. So it is safe to say, sir, that those individuals are not yet off the hook. Definitely, we're not saying that meron ditong makakasuhan. It's too presumptuous to say. It's too early to say. Ang sa amin dito, ano ba talaga totoo? If there were criminal violations committed, who are the offenders, who are the perpetrators, who committed what? Anong na-violate nila? How did they commit it? Anong support evidence namin? Scientific evidence, forensic evidence, ibabangga namin doon sa ibang pieces of evidence. Eyewitness account kung merong testimonial evidence ito. Sir, yung 2207 po ipapasabpina rin niyo po ba? Lahat. Lahat. Sir, yung sa pagpunta nyo sa Gensan, ano yung pinaka-importante ninyong nakuhang information? Yung pag-access namin ng human body, masasabi ko, the last time before she was buried, no? That was the last opportunity before she was buried yesterday. Tiningnan namin lahat against all odds. They said that it has already deteriorated. There was rapid decay in some of the pieces of evidence. There was contamination considering the embalming procedures done on her. Compromised pieces of evidence. We acknowledge that. But despite all the odds, may mga encouraging leads kami. Like, ilang percent, sir, doon sa investigation makakatulong yung nakuha nyo sa Gensan? 20% o malaki bang percent? Sa investigation, Opo. I would say around 80% Wow. makakatulong ito sa investigation. Oh, Despite all the odds, we're doing everything nakakayanin ng ating forensic laboratories. Sir, SOJ described PNP's investigation as not thorough. Sir, how will you describe NBI's investigation? Well, professional, without how do you say this? Without commenting on the other investigations, our investigation is going to be very legal. It's going to be very thorough. This is forensic-based. This is evidence-based. So we will have scientific pieces of evidence. It will be backed up by CCTV, digital pieces of evidence, electronic pieces of evidence. It will be backed up by, hopefully, testimonial evidence. We have also some psychological assessment going into the full range of forensic capabilities. Sir, may nakita kayong suka doon sa crime scene before. Is it essential na or meron pa bang mabibiga doon? It's still being processed sa laboratory. We are doing test runs. We are doing primary screenings, but everything is subject to
confirmatory tests. Sa lahat ng nakuha niyong ebidensya, anong pinaka-useful po? I mean, pinaka-essential doon sa nakuha niyo? Significant? I cannot say for now, but I rest assure the public that we are very encouraging leads. We are very encouraging pieces of evidence. Believe me, makikita dito kung may lapses doon sa una. Anong lead po yun, attorney? Maaring may crime? Paano po? Anong lead? Sinasabi ninyo? Meron. Maaring may crime. That's what I'm saying. That's about 80% of that piece of evidence that we have. Again, this is subject to confirmatory, but I was just told medyo maganda ang development. Maaring may crime, may aring homicide? May crime. May crime. Let's leave it at that. May crime dito. Maaari ba rin sabihin na yung inyong findings maaring supports doon sa isinampa ng PNP na kaso? That's too premature. That's too early to tell. So, sinasabi niyo maaring may crime because of dun sa re-autopsy. Doon ang naging basehan o sa mga evidence sa crime scene? The human body itself is a crime scene. The rooms we inspected, the 3 rooms we inspected, where we conducted a crime scene investigation, rooms 2209, 2207, and 2009 at the hotel in along Kalayaan Avenue, that these are crime scenes. But the human body itself is a crime scene. So, in all of the crime scenes, yes, merong magandang leads. Okay, so combined, attorney, combined lahat. Yes. Combined ito. Lahat ito, efforts ito ng buong bureau. The good director, Eric Distor, nakafocus siya dito. The good secretary, Secretary Minari Guevara, nakafocus siya dito. Yung sinasabi niyong lead na at saka krimen po to, meron po ba tinuturo na possible na ilan ang involved dito? Kung krimen po siya? We cannot say for now. But there are good indications na merong krimen na nangyari. Pwede pong isa lang gumawa o maraming gumawa? Could be. Pwedeng isa, pwedeng more than one. Sir, last na lang panawagan niyo sa mga hindi sumipot ngayon. Panawagan ninyo. We respect your right, but we would appreciate it if you can cooperate in this investigation. If you want to clear your name, come with your lawyer. You will have the full protection of the NBI. We will make sure that everything will be done according to our rules, to laws. So legal yung gagawing investigasyon. We will not take your statement if you come here without the assistance of counsel. This afternoon, I understand the counsels appeared for the clients, but we would rather that they appear with their clients. We would appreciate that very much. Thank you. Clarificatory. Kunwari nagpadala lang sila ng statement. Papadala lang sa lawyer. Mas gusto namin question and answer for. When the agent can ask the persons assisted by the counsel. Sir, other important matters. Mukhang nagsampa raw ang NBI this morning ng kaso ulit sa ilang PhilHealth at dating PhilHealth officials and present PhilHealth officials. Sir, bukas na yun. Bukas na kasi meron din kaming i-press doon bukas. Para meron kayong bangko. Siguro 11, meron kaming rescue operations sa Atrad. So maybe tomorrow with our filing doon sa PhilHealth. Yes, sir. Attorney, may sinasabi ang PNP, resolved, unsolved. Paano nyo classify yun sa inyo? Ano yun, sir? Yung may PNP kasi, solved daw, mayroong resolved. Pagka daw solved, parang meron silang mga elements na kinukonsider. Sa inyo naman po, paano nyo tinitingnan ang solved ba ito? Resolved pa, paano nyo? Anong classification? We will cross the bridge when we get there. It's too early to make statements when the investigation is ongoing. I would defer to the investigation by our Death Investigation Division. And we would rather make a clear statement when this is already concluded. Whether we conclude the investigation with the filing of the case, whether we conclude the investigation with
closing the case. Sir, I get this point. Parang kung sa PNP case solved, sa inyo nasa kalahati ba tayo? Or pa-ending na ba Opo, tayo? opo. Parang ganun. More than 50%. More than 50%. Pero wala kayong classification kung ano. Wala kaming classification as we speak. Wala pa. It's too early to tell. We do not really set a time frame na like 2-3 days. We would rather that we finish the investigation, a very thorough and legal investigation conducted by our competent and professional agents and the forensic experts. Thank you. Thank you. So ayon nga kay Deputy Director Lavin, dun sa samples na nakuha nila, dahil sinasabi nga na importante yung toxicology report. At nasabi nga niya dito na dun sa samples na nakuha nila, ay kaya nilang ma-identify yung presensya ng alcohol at ng droga. Pero sinasabi niya rin dito na yung level ng alcohol ay makikita rin nila, pero yung level ng droga ay hindi nila makikita dito dahil contaminated na nga yung bangkay. Inuulit din dito ni Deputy Director Lavin na ang layunin nila dito ay para malaman yung totoo. So parang ang sinasabi niya dito, hindi sila gumagawa ng investigasyon para matukoy lang kung sino ang sasampahan ng kaso. Ang kanila dito ay kung meron bang violation na ginawa kay Christine. Ngayon kung lalabas sa investigation nila na may krimen ngang nangyari, aalamin nila siyempre dapat din kung sino ang may gawa nito, kung ilang tao ang may gawa nito, kung ano yung ginawa na naging sanhi ng pagkamatay ni Christine. Pero ina-assure din niya ang publiko na lahat ng mga lalabas sa investigasyon nila ay supported by forensic and scientific evidences. So hindi ito based dun sa mga testimonya ng mga witnesses. Ito ay based sa mga samples na nakolekta nila nung gumawa sila ng re-autopsy sa bangkay ni Christine. Aminado siya na talagang nahirapan sila dun sa re-autopsy dahil nga contaminated na yung bangkay. Pero sabi rin niya, maganda yung naging resulta ng kanilang re-autopsy. Kumbaga marami silang nakuhang mga significant samples. At sigurado siya, sabi nga niya, na 80% ay makakatulong ito sa investigation. So talagang thorough nga itong ginagawa nilang investigasyon. Hindi katulad ng ginawa ng Makati Police Investigation na ora-orada. Ang sa NBI, ang investigation nila ay nakafocus talaga sa scientific evidences. At isasama na rin daw nila yung mga kuha ng video at mga testimonya ng mga witnesses kung meron man. Yung nangyari kasi sa Makati Police Investigation, bigla-bigla nilang nilabas yung mga pangalan ng mga inaakusan nila kahit hindi sapat yung pruweba nila na may krimen ngang naganap. Yun yung mali doon ng Makati Police Investigation. Nagmadali silang magsampa ng kaso at nagmadali din silang ituro ang mga akusado. Kaya nga nasabi dito ni Deputy Director Lavin na very encouraging yung mga pieces of evidence na nakuha nila sa bangkay ni Christine during the re-autopsy. At sinabi niya rin dito na may lapses nga dun sa unang autopsy na ginawa. Kumbaga maraming kulang dun sa unang autopsy na kung saan ang sinasabi na namatay si Christine dahil sa ruptured aortic aneurysm. Nasabi rin dito ni Deputy Director Ferdinand Lavin na based dun sa mga samples na nakuha nila na pinaprocess na ngayon sa laboratory at idinadaan na sa test runs, parang lumalabas na 80% ang sinasabi ng mga nakuha nilang samples na may krimen ngang naganap. Hindi pa nga lang nila ma-identify kung anong krimen. Kung ito ba ay homicide, ibig sabihin may pagpatay na naganap, kung ito ba ay isang rape, or kung ito ba ay dahil sa ininom niya na may inilagay na droga, or kung ito ba ay dahil sa sobrang alcohol. So hindi pa niya maibibigay yung sagot kung anong krimen ang ginawa kay Christine. Pero malaki ang tsansa ayon sa kanya na may krimen ngang nangyari. Tayo bilang mga taga-subaybay sa balitang ito, makikita rin talaga natin yung diferensya ng ginawa ng Makati Police Investigation at nitong NBI. Dahil dito sa NBI, talagang masusi yung investigation nila. Talagang pumunta sila sa mga crime scenes, dun sa mga rooms na inukupan ng mga suspects, tapos gumawa sila ng masusing re-autopsy. Pati yung suka ni Christine ay tinetest na rin ngayon sa laboratories dahil pwedeng makapagbigay rin yun ng ebidensya. At makikita mo rin sa NBI kung paano nila ginagalang yung karapatan ng mga suspects. Hindi katulad sa nangyari sa Makati Police Investigation na kung saan ay agad-agad nilang tinawag ng mga suspects. Itong 11 na kasama ni Christine
kahit hindi pa sila sigurado sa totoong dahilan ng kinamatay ni Christine. At parang hindi nila pinaglaanan ng oras alamin kung sino yung nasa kabilang kwarto. Dito sa NBI, sinasabi ng NBI, identified na nila kung sino yung sa kabilang kwarto. At hindi sila agad-agad nagbibigay ng classification dito sa kanilang investigation. Kasi kung maalala natin, ang ginawa dati ni PNP Chief Debold Sinas ay sinabi agad niya na case solved na itong kaso ni Christine. Dito sa NBI ngayon, ayon kay Deputy Director Lavin, hindi pa nila makaklasify. Kumbaga, ongoing pa talaga yung kanilang investigation. Pinatawag din kasi kanina ng NBI yung 11 na tao na kasama ni Christine sa room 2209. Pero ayon lang kay Deputy Director Lavin, ang sumipot lang sa kanila ay mga counsels or yung mga abogado. So mas gusto sana nila nang makausap nila ay yung mismong mga kasamahan ni Christine. Kasi kumbaga, hindi naman talaga maayos kung statements lang ipapadala nila. Mas maganda sana na magkaroon daw ng question and answer between NBI at yung mga kasama ni Christine nung gabing yun. So dalawa na ngayon ang nag-iimbestiga sa kaso ni Christine. Isa itong sa NBI at ang kapulisan naman natin ay gumawa ng isang Special Task Force Investigation Group ng NCRPO. Dahil mismo yung NCRPO chief na si Vicente Danao, inaamin niya na hindi sapat yung ebidensya na isinampa laban sa mga akusado at para din sa kanya, napakaaga para ideklara ni PNP Chief Sinas na case solved na yung kaso. So sabi rin ng NBI, halos nasa 50% na sila sa pagbibuild up ng kaso. Kumbaga, binibuild up nila yung kaso bago sila magkaroon ng conclusion kung may kaso bang dapat isampa or kung case closed na ito. So pagsamasamahin nila yung scientific evidences, yung investigation ng death investigation team ng NBI bago sila makapagbigay ng final report kung ano ang nakita nila dito sa krimen na ito. Yung 4 na kasama ni Christine na dati nang nagbigay ng statement nila sa PNP ay humihingi rin ng tulong dahil ilan sa mga kasamahan daw nila ay hindi maka-afford kumuha ng lawyer. Hindi ko lang din alam kung pwede ba silang dumulog sa public attorney's office para humingi ng tulong for a free legal assistance. At natatakot din daw sila sa kanilang seguridad dahil nga may nakapataw na 500,000 na pabuya ni Senator Manny Pacquiao sa kung sino ang makapagtuturo kung nasaan itong mga sinasabi nilang suspects. Dahil syempre nga alam naman natin baka merong mga bounty hunters dyan na basta na lang silang tirahin para lang makuha yung 500,000 na pabuya. Pero ayon naman kay Senator Pacquiao, hindi niya babawiin itong pabuyang binibigay niya dahil para sa kanya ang intensyon ng pabuyang ito ay para dun sa mga kasamahan nila na hanggang ngayon ay hindi pa lumalabas. Para naman sa akin, kung talagang wala kang tinatago at wala kang kasalanan, sa tingin ko mas mabuting makipagtulungan ka na rin sa kanila, lalong-lalo na sa NBI, para ibigay mo yung sarili mong salaysay. Sabi din naman kasi ng NBI na hindi naman nila kukunin yung salaysay ng mga kasamahan ni Christine kung wala silang kasamang abogado pag pumunta sila sa opisina ng NBI. So pinapakita lang dito ng NBI na legal yung ginagawa nila at hindi dapat matakot itong mga kasamahan ni Christine nung gabing yun. Huwag na sana nilang hintayin pa na kung sakasakali man lalabas dito sa investigation ng NBI na meron talagang krimen na nangyari at matutukoy nila kung sino-sino ang gumawa ng krimen, kung iisang tao ba or higit sa isa ang gumawa. Dahil pag nangyari yun, talagang magpapalabas na sila ng warrant of arrest at mas magiging komplikado yung buhay nila. Sa palagay ko, ang gustong malaman dito ng mga NBI forensic experts na ito, kaya sila gumawa ng re-autopsy, ay 4 na dahilan yung nakikita ko. Una, kung may homicide bang naganap or pagpatay. Pangalawa, kung may panggagahasa bang naganap. Pangatlo, kung may droga nga bang pinainom kay Christine or kusa siyang uminom ng inumin na may droga. At pang-4, ay kung dahil nga ba sa sobrang alkohol sa katawan, kaya nasawi si Christine. Kasi kung lalabas na may droga nga dun sa katawan ni Christine, ang magiging katanungan kasi ay kung sino ang nagdala ng droga. Magiging tanong din kung alam ba ni Christine nung ininom niya yung alak na may halo itong droga. So maraming katanungan pa rin talaga at misteryo dito sa pagkamatay ni Christine. At katulad ng mga ibang tao na sumusubaybay sa kasong ito, pare-pareho lang naman siguro tayo ng gusto na ang malaman natin yung totoong dahilan ng kinamatay ni Christine. Kung lalabas sa investigation nila na ang kinamatay ni Christine ay dahil sa sobrang alak at meron itong naging hindi magandang epekto sa katawan niya, sa tingin ko magiging case closed na itong kaso ni Christine. So yun lang mga kaibigan, update ito sa kaso ni Christine Dacera.
palalim na yung investigation dito sa nangyaring pagkamatay ni Christine. Ang kinaganda lang din dito sa NBI ay ina-update nila yung publiko sa progreso ng isinasagawa nilang investigation. Hindi katulad yung nangyari sa PNP na bigla na lang naglabas ng mga balita na walang kalakip na ebidensya. So let's hope na marisolba na nga ito ngayon ng NBI at ng Special Task Force Investigation Group para na rin sa katahimikan ni Christine at ng kanyang pamilya. Once again, salamat sa inyong panunood. Maligayang Lunes sa inyong lahat and God bless.